Hello mga kasolar, atin pong pag-usapan kung paano nakukuha ang solar PV module rated efficiency. Atin muna pong talakayin kung paano napupunta ang sinag-araw sa ating mundo. Ayon sa ating mga eksperto, ang hangin sa ating himpapawid ay papanipis ng papanipis habang tayo ay papataas ng papataas hanggang makalabas sa kalawakan. Sa bahaging ito ng ating himpapawid na kung saan ang hangin ay walang bigat, ito ang entry point ng sinag-araw patungo sa ating himpapawid, na kung saan ang bigat ng hangin ay 0 or wala. Ang entry point na ito ay tinawag na air mass dash 0 or AM0. Nasukat ng mga eksperto na ang radiant energy sa entry point na ito, kada kwadradometro at kada segundo ay about 1,400 joules per second per square meter. Sa kanilang mga pananaliksik at pagsusukat sa iba't ibang bahagi ng ating mundo, napag-alaman nila na nagbabago-bago itong na-measure nila na 1,400 joules per second per square meter. In-average nila ito at ginawang solar constant, na kung saan ito ay 1.36 kilowatt per square meter. Kanila ring nalaman na sa kapatagan ng ating mga karagatan, ang solar constant ay nagbago at nagbawas dahil sa mga elemento tulad ng ulan, hamog, alikabok at iba pa. Nabawasan ito at naging 1 kilowatt per square meter na lamang at tinawag nila itong AM-1 or air mass-1. Ang AM-1 ay ang distansya kung saan nagmumula sa entry point patungo sa kapatagan kung saan tutok na tutok ang araw. Sa kanilang mga pagsusukat sa iba't ibang kapatagan sa ating mundo, nakuha nila ang value na 965 watts per square meter na radiant energy at tinawag nila itong AM-1.5G na kung saan ay G ay nangangahulugang global. Ang 1.5 naman ay nangangahulugan sa distansya na tinahak ng sinag-araw galing sa entry point papunta sa malalayong lugar na kung saan ito ay 50% more sa AM-1. Sa kadahilan ng hindi naman naglalayo ang 965 watts per square meter sa 1 kilowatt per square meter, kanila itong ninormalize sa 1 kilowatt per square meter. Inadapt ng PV industry ang AM-1.5G equals 1 kilowatt per square meter irradiance sa kanilang mga testing, kung saan makikita natin ito na nakasulat din sa sticker or label ng ating mga solar panels. Ating gagamitin ang AM-1.5G equals 1 kilowatt per square meter irradiance sa pag-compute ng ating mga module efficiencies. Ang equation para makuha po natin ang PV module rated efficiency ay equivalent sa output power measured in watts per total PV cell surface area used during the testing. I-divide po natin ito sa solar input power available per square meter area na kung saan ito ay yung AM-1.5G, which is equivalent to 1 kilowatt per square meter. Or sa mas simple na equation, ito ay yung PV module power rating at standard testing condition. I-divide natin sa area ng solar panel. At yung result ay i-divide pa rin natin sa AM-1.5G, which is equivalent to 1.0 kilowatt per meter square irradiance. Kapag ating sinubstitute sa equation ng standard testing condition power rating ng ating solar panel example, which is 290 watts, i-divide natin ito sa length times width ng solar panel, which is 1.6 meters times 0.98. At i-divide din natin sa 1,000 watts per square meter irradiance na galing sa AM-1.5G. I-multiply po ito natin ng 100 para makuha natin yung efficiency.
which is equivalent to 18.5%. Sana po ay may napulot kayo dito sa aking shinare na idea about PV module ready deficiency, kung paano ito kinuha at kung ano ang origin ng 1.5G or AM-1.5G. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.